Hello ka nature. So ngayon lalagyan natin to kasi kita nyo maliit na. 2 months na hindi nalagyan ng cow dung or yung fertilizer para tutubo. Umuulan and then yung tubig ang dami pero yung fertilizer o yung cow dung or yung dumi ng baka nauubos. So lalagyan natin ngayon para tutubo sila. Medyo maliit oh. So lalagyan natin ngayon ng cow dung and then ito lalagyan din natin ng azula para tutubo. Dami tayong makukuhang azula, itong dalawa. Then kukuha tayo ng tubig doon and then lalagay natin dito and then lalagyan natin ng tayo ng baka. Cow dung. Ang sarap. Brownies. Cow dung. Ito
Hindi siya pwede kasi bago lang. Kinukuha natin yung mga naarawan ng ilang days. Ito bago lang to. Yan oh, nakita nyo? Bago lang. May green pa. Yung matitigas na naarawan o nabilad ng araw lang yung kukunin natin. Natin. Ayan. And lalagyan natin ng tubig para ilagay natin dito. So ito, nakikita nyo, so i-squish natin yan, ginaganyan lalagyan, nilagyan ko ng tubig galing dito, and then yan, tingnan nyo. Ew. Buhay ka farmer. Ito yung buhay ko. Ayan. Ni-recycle lang namin yung mga yung dumi ng baka para dito, and then ito ilalagay namin sa manok. So recycle lang.
then nilagyan ko ng may lumulutang. So, gawin natin. Tatransfer natin yung Azula doon sa kabila dito. So ngayon nalagyan na natin ng dumi ng baka. Ito at yung dalawa. And then nag-transfer na din ako ng Azula doon sa dalawang langgana. Dito na. So balikan natin after 7 days, dadami at tataba yung Azula natin.